Na, nababawa ka Belen? Kumusta kayo po? My name is Louie. My name is Mark Cunanan of We're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. Guys, for today's vlog, nandito tayo ngayon sa Chooks to Go, Maimpis. Bibili kami ng lunch natin. Tara, samahan nyo kami. So tara, let's go! Actually guys, isa sa mga favorite on-the-go chicken natin is Chooks to Go. Ayan, so we have so many branches dito po sa Pampanga, and isa nga dito ang Maimpis. Minsan na natin na-feature to, no? Available din yung kanilang mga 5 pieces chicken. Ayan. And of course, yung mga roasted chicken, yung mga favorite natin. So, ayun guys, nakuha na natin yung ating lunch for today. Alam nyo ba guys, let us announce in this vlog na pwede po kayong manalo ng 1 million pesos kapag sumali po kayo sa promo ng Chooks to Go. So, ito ang tinatawag nilang Merrier Chooksmas. Yan. Yeah. So, the promo is running from October 18 up to December 23, 2021. Yan. So, how you can join guys, simpleng-simple lang. So, kasama natin ngayon si Sir Mark Zambrano para introduce, aside from the mga ready-to-eat, ready-to-go na mga products natin from Chooks to Go, may mga ibang line of products pa po pala tayo, Sir Mark, na pwedeng include sa promo natin. Alam mo, tamang-tama yan explain mo eh. Kasi baka iniisip nila, yung oven roasted chicken lang ang pwede nilang bilhin para makasali dun sa contest natin. Hindi. Napakaraming produkto bukod dun sa oven roasted chickens natin ang pwede niyong bilhin para makasama dun sa ating promo. Tuturo ko na kung ano Yes na sir, yan. sige po. Etong lahat ng items na to that are readily available sa lahat ng branches po ng Chooks to Go, bukod po dun sa oven roasted chicken natin, ay pwede niyong bilhin para mag-qualify tayo sa entry. Ang maganda dito kasi, every single receipt purchase, Yes. it titles you to one raffle entry. So kunyari, bibili ka ng 5 oven roasted chicken. Nagsama ka ng barkada mo. Yung isa, pabili mo ng isa. Yung isa, pabili mo ng isa. Tapos bumili kayo ng tigi-tigisang marinado, tigi-tigisang french fries. French fries. One raffle entry bawat isa nun. So mas Wow. malaki yung chances mong manalo. More chances of winning. Correct. If I may ask you, kapag ikaw ang nanalo ng 1 million pesos, anong gagawin mo dun sa premyo na yon? Ako parang gusto kong bumili ng ng franchise and Chooks, pero wala pang franchise eh. Kaya ang gagawin ko, bibili na lang ako ng isang Catervan Chooks product, Yes. papamigay ko sa mga gusto. Exactly. Kasi syempre Christmas season. The Exactly. season of giving. Season of Mas giving. maganda kung ipapamigay natin yung mga healthy products na galing sa Wow. Chooks to Go. Sa mga viewers po natin, lalong-lalo na taga Pampanga po, invite po natin to come and join po yung promo ng Chooks to Go. Alam mo nga sa mga manok ng bayan natin dito sa Pampanga and all over the Philippines, gusto kong pumbidahin kayo na sumali sa ating Merrier Chooksmas promo ng Chooks to Go. 1 million pesos ang top prize. Sa January 14 po ang ating grand draw. Hindi lang po yan. Pwede ba kayong manalo ng minor prizes? Ako, alam mo yung mga minor prizes natin? Hindi na minor eh. 10,000, 50,000, 100,000. Umuulan po ng pera Ang sa saya ating na Chooks to sigurado Go. ng Noche Buena na yan. Oo, perfect na perfect yan. Lalo sa panahon ngayon, di ba? Every single centavo counts. Ay, Sumali na kayo dahil napakadali po nitong ating contest na manalo kayo ng aabot sa 1 million pesos. wow. Sir Mark, share tayo ng ano natin. Chooks to Go na tayo guys. Masarap. Huh? Kahit walang sauce. So, imagine Mark, Yes. nag-enjoy ka na ng lunch mo or dinner for the Chooks to Go, you also get a chance to win 1 million pesos. Sa kagandaan nito, grabing-grabe yung magiging Pasko mo na kapag ikaw yung nanalo ng 1 million pesos. At the same time, meron din mga consolation prize. If you get a chance to win 1 million pesos, ano ang gagawin nyo sa pera ninyo? So, ano pang hinihintay nyo guys? Bili na ng Chooks to Go and sama na po kayo sa Merrier Chooksmas ng Chooks to Go. So that's it. Thank you for watching We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys.